lawak talaga yung lupain ko. Ayos te. Ang lupain pala dito eh. Hello mga amigas, mga amigos. Kumusta na kayo riyan? Tinaba mga kalagayan niyo? Sa akin, buti-buti lang. Kailangan ko na mag-prepare kasi lalabas kami ni Philip at saka ni Alex. Magdala kami ng baon. Mahirap na magutuman kami. Paano na yung mga beauty natin? Kailangan ko nang ligpit itong mga food na ito. Si Philip at saka si Alex, ligpit ko na rin. Joke lang. After exercise ko kasi, hindi ako kumain ng breakfast. So, naisipan ko magdala na lang ng food para doon na lang kami magkain sa asyenda namin ba? Asyenda di Margie. Kailangan ko pa pa naman mag-prepare na yung pagkain namin para mamaya. Potato ba? Magbalatan ako ng potato. Balatan ko na lang si Philip at saka si Alex. Joke lang ni. Anong oras na? 8 o'clock? Kailangan makalabas na kami. Mami need to prepare our food. Picnic na lang to eh. Dali na talaga ako. Wala ng oras. Mga amigos, mga amigas. Salamat sa inyong mga suporta. At sa mga hindi pa nakasupport sa aking YouTube channel. Suportahan nyo naman ako. Parang ganahan tayo ba everyday. Huwag nyo kalimutan talagang i-like at saka mag-comment din kayo down below ba. Then of course, subscribe na rin ninyo ako para updated kayo ba every time na mag-upload ako ng mga videos, di ba? And anyway, may galab shout out pa pala sa mga viewers, sa mga new subscribers. Nakasubscribe na. Ito kasi ginagamit nila o syrup na juice ba? Alam po, unhealthy ito. Pero ito nga pinapainom ni Mr. Everyday. Natikman ko, maraming sugar. Malamang syrup. At i-prepare ko lang ito para mamaya hindi ko makalimutan ba? Makalimutin ano na ako. Kailangan ko siyang iligpit. Para pag-uwi namin mamaya, i-fold ko na lang ito. Malamig pa talaga sa labas. Hindi pa tapos ang winter. Alam ko, spring naman this month. Yan ko lang muna ilagay yan. Mamaya na yung pag-uwi ko. Kailangan kong iligpit. Pati ito si Alex, iligpit ko na rin. Joke lang. Oh, tinanim ko ba? Namatay siya. Hindi ko kasi binigyan ng pansin eh. Busy kasi ako sa pagbablog ko ba? Ayan tuloy. Advance ata yung pagtanim ko ba? Wala pang summer. Wala. Tumubo na sila. Kalabasa ko dito oh. Tumubo na siya. Siningit ko kasi yung exercise ko ba. Sabi ko sa inyo, eh, kapag goal ko, hindi ko na talaga bibitawan yun. Yun ang sinasabi, huwag mag-give up. Tulad ng ano ko, YouTube, kahit na sobrang hirap, walang views, halap, tuloy pa rin. Sana naman, mapansin ninyo ako. Paki-share-share ba ng mga videos ko, sa ganyan, malaman ninyo kung anong buhay-buhay ko dito sa Slovakia. Ang sikat lang, ano? Ang sinasabi ni Isa si Kira ba na, pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Sample lang yan. Every morning, minsan rice at saka potato, yun ang inano ko. Pero yung ulam talaga, every night yung niluto ko para less work na ako sa morning. Ganun talaga ginagawa ko. Yung niluto ko last night sa air fryer. So, mamaya, initin ko na lang, di ba? Yung tinatawag na effortless. Hindi ko na kailangan malinis ba? Yun kasi ang turo ni mama sa amin dati. Ako'y single pa. Ang sinasabi niya sa akin na kailangan daw, bago lumayas ng bahay, dapat malinis para pag-uwi. Malinis ang bahay, di ba? Hindi magulo. Ang ganda kami, iligpit. Pati kayo, iligpit ko na rin. Joke lang kami. Alis na kami. Bless you. Open the door. Nagkaaway na naman tong dalawang to. Philip, kundi na na. Niniye. Pwede na, idim eh. Ngayon, ano, tuwang-tuwa na sila. Papunta kami doon sa ano ba, General Santos City. Ay, tsaka este. Diyan na to. Ay, hindi kami upo dyan doon sa kabila. Sa asyenda namin ba. Sana oil. Ang ganda ng panahon dito. Kaya naisipan ko talagang lumabas. Kaya kailangan hindi maudlot ang pagbablog ko dito sa labas. Ano ba na? Ay, naghahanap naman sila ng paglaruan nila. Pinaglaro ng tadhana. Ay, este. Naglalaro pa pala sila. Tam, in the forest, not in here. Kasi malapit lang to sa bahay natin, Alex. There's no, ano, challenge. Alex ko, Philip ko, not there. There, the other side. Dito kami usually umuupo. Ano kasi ito eh, tambayan tapos inom ng Red Horse. Joke lang, uy. Si Philip, second time niya ditong gumala. Last year kasi, baby pa siya noon. Naka-stroller pa siya. Ngayon, lumalakad na eh. Hindi talaga lakad, kundi takbo. Hanap! Huwag mahiya, Dudong, kasi walang tao. Hanap. Masyado kasi malakas magtakbo eh. Hindi naman masyadong malayo yung lalakarin namin. Wala kaming ibang pasyalan dito sa Slovakia. Ang bansang ito, sobrang tahimik ba? Tapos wala kami masyadong mapuntahan. Tapos wala naman ako mga friends dito na malapit lang sa aming baryo.
Probinsya kasi kami eh. Kaya ganun, malayo sa city. Tignan yung mga anak ko, hinayaan ko silang tumakbo. Wala namang sasakyan dito eh. Dinadaan lang ng aking bulldozer na paaba. Ay, joke lang. No, kuya. Ay, nag-away na naman sila. Uy, kuya, ninye. Gusto pala niyang makipaglaro sa kanyang kapatid, pero ayaw naman kasi ni Philip. Ayaw pa yung lalakarin natin doon sa kabilang bayan. Nakita niyo naman yung hasinda ko, napakalawak. Pinalayas ko na yung ating labor. Farm ko doon, ayan na, simulan na. Yung magsasaka ko doon ba, sinuhulan ko lang sila na linisin yung aking malawak na lupain. Sana all. In my dreams. Usually dito kami naglalakad papuntang ano, Pilipinas. Iniisip ko na lang na Pilipinas to, kaso nga lang mga punong kahoy man yung nandito sa palibot namin. Oy, pero ika mo, fresh air nang galing sa nature. Hold mommy's hand. Anyway, that is arrow going to General Santos City, Alex. Alex, Rosin, gustong-gusto talaga niya yung weather na ganito ba? Ayun nga, mga amigas, mga amigos, ang life namin dito ay hindi biro. Kasi wala akong makausap. Ah, meron naman yung nature. O, ipakita ko sa inyo ang aking hasyenda. I-hasyenda ni Margie. Plus, nandyan pa. Makikita niyan kung gaano ako kayaman. Inangkin ko ang hindi naman sa akin. Wala namang masamang mangarap, di ba? Malay mo, after 48 years, ako na ang nagmamay-ari niyan. Ah, saan ka pa? Doon kami pupunta ba, oh? Diyan, malapit na kami. Malapit na kami sa katotohanan. Philip ko ninyi, wala kasi kaming laruan. Uy, hindi ako nagdala ng laruan niya ba? Gidimas the sunshine. Ah, Tom. Thank you, Papa Jesus. Lumabas si Haring Araw. Ayun na ang tractor, oh, na nirintahan ko. Sabi ko, ganun, 50 euro lang ha, every month. Kasi wala akong pambayad sa inyo, wala pang harvest. Charot! We are here! Ito yung hinahanap namin na picnic area. Ayan, may cross yan dito, pwede kami magdasal dyan. Nandyan si Papa Jesus. Kasi ang country na Slovakia, more on Catholic. Dyan, may nagtanim ng bulaklak. Tapos may naglinis din dito, oh. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nito, oh. I-search ko na lang to mamaya sa internet kung anong ibig sabihin yan. Slovakian kasi. Ang mga anak ko, excited na silang kumain. Ay, ito ni Papa. Nakarating dito, tapos ngayon, kakain lang pala, eh. Nagdala na rin ako ng blanket, ng sunan. Hindi pa pala, pagkain, eh. Pagod na pagod si Philip, eh. Kasi miss, eh. May dala rin ano, no? Pamunas, mga sipon ni Philip at saka ni Alex. Hindi na makapag-antay si Philip. Nagutom siya sa lakad namin ba? Naglakad kasi kami eh. Medyo malayo din kasi itong nilakad namin eh. Tapos ito yung thoughts nila. Alex, go! You need to wipe your hands! Nakalimutan ko pala ang yung tinidor at saka kutsara. Oh, wipe your hands! Wipe! It's dirty! Philip ko! Ay, ay! Yung apple ba nahulog? Don't eat this! Ay, talagang gutom na gutom eh. Para bang wala nang bukas. So, dito kami minsan nagpipiknik. Ito yung tambayan malimit ng mga tao dito. Maganda kasi dito ang lugar na to eh. Tahimik. Tapos hindi masakit sa tainga ba pag may dumadaan ng mga sasakyan. Kasi ang mga tao dito pag pumupunta, nagdala talaga sila ng mga food para sa mga anak ba. Kain pala tayo eh. Habang kumakain ako, magkwento ako sa inyo. 3 days ago, hindi pala kami nagkaintindihan ni Mister. Last time kasi, naikwento ko sa kanya na ang nangyari kasi misunderstood namin sa isa't isa. Tama ba yung words yung ginamit ko? Alam nyo ba mga amigos, amigas? Ganito ang nangyari noon. Nung last week lang niya na laman sa akin na high school graduate ako. Kaya pala, last year sinabi niya sa akin na hindi ako makahanap ng trabaho dito dahil wala akong pinag-aralan. Yung sinabi niya, kahit daw daily basis, hindi ko alam. Yun ang naisip niya sa akin. Kasi nung last week, nung sinabi ko sa kanya na mag-apply ako doon sa work niya, kasi nga, lack of staff daw sila. Nag-drug test daw kasi sila, tapos 6 na tao ang natuklasan na naka-drugs. Sinabi ko kay Mister na, ano, mag-apply ako ng trabaho. Sabi niya, ay, wala ka namang pinag-aralan na katulad ko. Sabi niya ganun sa akin. Sabi ko, di ba high school graduate ka? Oo, din. High school graduate din ako. Ano ka ba? Sabi niya, di ba sinabi mo last time sa akin na ano ka lang, elementary graduate ka lang? Then, ang nakatapos lang sa inyo si JC at saka si Mylene. Sabi ko, wait, high school graduate ako sila, college. Nagulat si Mr. Noon sa maling akala niya ba na elementary graduate daw ako. Kung sabi ko sa iyo, high school graduate lang ako.
Ay, okay. Kaya pala, last time, grabe yung bilik niya sa akin. Naiyak talaga ako doon sa sinabi niya na wala akong mapasukang trabaho dito sa Slovakia dahil sa aking education na nasa kukuti niya. Elementary graduate lang ako. Sinabihan ko siya na, may diploma nga ako eh. Tapos sinabi ko talaga sa kanya na, uy, ba't ako nakarating ng Dubai kung elementary graduate lang ako? Na yung company na pinasukan ko dati, high school graduate ang kailangan nila. Ang importante, marunong mag-English. Speechless ang lolo. Ano ka ba? Sinabi ko na sa'yo dati, bakit hindi mo naalala yung sinabi ko sa'yo? Parang napahiya siya, kaya hindi na lang siya umimik. Bilid ko na lang siya na, mag-apply ako ng trabaho doon ba sa company mo? Staff lang ako kasi nandun ka man sa office. Sabi niya, ah, hindi kasi mga tao doon hindi marunong mag-English. Sabi ko, hindi, sign language na lang. Diyan naman ako magaling eh. Parang ng mga pipi. Tapos bingi. Ay, alam niyo, sinabi niya, okay, bukas na. Mag-work ka na doon. Ang matindi pang sinabi niya sa akin na tayong lahat. Si Philip, si Alex. Sabi ko, oh, maganda yun. Kasi whole family. Baka siguro, nung sinabi ko kay Mr., pinasok niya dito tapos nilabas dito ba? Kaya pala, puro siya underestimate against me. Kasi hindi niya naintindihan siguro yung English ko dati. Kasi masyado akong slang na kinainalaha ng words. Hindi, hindi ako slang. Isa akong bisdak. All the way from General Santos City! Buti na ka mo, hindi siya ganun sa akin ba? Kasi unti-unti na niyang natuklasan kung sino talaga ako. Mas lalong matuklasan pa niya kapag nagkaroon na ako ng 1,000 views sa aking mga videos. Kasi ilang beses na niya akong pinagtawanan na walang kwenta ang pang-vlog ko. Kasi wala akong views, walang likes, walang subscribers, walang comment. Oy mga amigas, amigos, please! Do that one for me, na mag-subscribe, mag-likes, mag-comment, mag-share, and of course, support me all the time. Nang sa ganun, makita ni Mr. na may kabuluhan pa pala ang mga vlogs ko. Di ba? Galab shout out pa pala sa mga taga-Jensan, Iti, Apupong, Bula, and saan ko ba? Bawing, Slovakia, India, ano, UK, Germany, USA, everywhere, kung saan sulok man kayo sa mundong ibabaw. New viewers, returning viewers, mega love shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo. Lord, thank you sa pagkakataong ito. Walang ulan, ang ganda ng panahon. But ngayon, makulimim na. 1, 2, 3, jump! Malawak talaga yung lupain ko. Ayos te. Ang lupain pala dito eh. Thank you, Lord, sa nature na binigay mo sa amin. Napakaganda. Fresh na fresh yung air ang malalangkap mo dito. Ngayon, green pa yan lahat. Pag summer dito, wala na. Iba't ibang kulay na to eh. Then doon, nag-construct pa sila. Nilininisan. Prepare nila yan para sa summer. Magtatanim na sila dyan ng palay. Walang palay dito. Mais lang meron. Pag summer dito, maraming nagbabike. Kailangan na namin kumulay. Wala kaming mga gloves ba? Nawala na si Haring Araw. Nagtago na siya. Please don't skip the ads and like, comment, and of course, share na rin sa mga videos namin. And thank you so much for watching. God bless and see you in our next vlog. Bye, Bye!